How do you extend without issuing a provisional permit? The provisional permit or the legislative franchise expires on May 4. So maski 1,000 joint resolutions na walang effect and force of law ang ipadala naman sa NTC, anong gagawin ng NTC after May 4? Expired pa rin yun. Now, without a legislative franchise, yung NTC cannot issue a provisional permit. So, I don't know where the House of Representatives, the leadership at least, is coming from when they wrote NTC to issue a provisional permit. Because klaro naman sa batas na ang mag-trigger, kasi ang legislation na sa amin wala sa NTC. Ang NTC is a regulatory body. Sila yung mag-implement. But klaro naman talaga doon sa jurisprudence, which is now part of the law of the land, na without a legislative franchise, meaning batas, hindi mag-i-issue ng provisional permit ang NTC. So kung mag-expire yung franchise ng ABS-CBN on May 4, kasi hindi naman ito yung date of the passage ng batas, kundi 15 days after publication. So malino, kaya May 4 yung computation ni DOJ Secretary. So whether kung walang intervention na mangyari at walang franchise na ma-issue, legislative franchise, mag-expire talaga sa May 4 yun. Kasi yun ang 15 days after publication noong 25 years ago. But I heard the ex-CJ Puno, sinabi niya, yung practice cannot make a law. Kung ang letter ng law ganito, maski pinapractice yan before, it will not justify legally na gawin mo. Kasi parang, di ba, dito sa Senate minsan, hindi, traditionally ginagawa na yan Parang pinapayagan na. But legally speaking, hindi binding legally kung meron kaming ginawa na pinapractice ng mga ninuno namin. Di ba? Cannot amend a law by or through a joint resolution of both houses. So iba na yung labanan. Kailangan talaga mag-file ng bill. May mga bills na, i-hear yung bill, i-pass on third reading, mag-bycam if there's a need for a bycam, and then enroll it papunta sa Office of the President. So whether it's a concurrent resolution or a joint resolution, hindi ito pwedeng gamitin ng NTC para mag-issue ng provisional permit. Because yung provisional permit comes after a legislative franchise is issued to the corporation. Na siguro may mga administrative requirements. Pag na-fulfill yun, saan magkakaroon ng talagang franchise? Kasi ang franchise, it entails the granting of or the use of frequency, di ba? Radio frequency or frequency. Kasi nasa NTC yan Sila yung nagpo-possess nun So on May 4, pag walang nangyaring ibang intervention na talagang nag-expire, yung frequency ng ABS-CBN, babawiin na yun ng NTC. And it will now be up for grabs ng mga mag-a-apply ng legislative franchise. Yun. Di ba mas mababa raw yung frequency, mas ito yung hinahabol ng mga applicants ng franchise. Why? Because nung araw, di ba, pagka hindi ngayon, touchscreen Nung araw, agaw-agaw sa mababang frequency. Kasi pagbukas mo na radyo, ando ka na sa mababang, pagpihit mo, nauna yung 558, argabyado yung 882, tapos 594, 630, 666, na ganyan. Yung mga medyo nasa huli, ang sunshine ba anong frequency nyo sa, ayun, malayo-layo. Kasi late sila nag-apply. So yun ang hindi naman pinag-aagawan, kundi yun ang desire. Ngayon, medyo mababa yung frequency ng ABCB kasi 25 years ago. So pagka nag-expire ng May 4, wala na yun, open yun. So pag may nag-apply ng legislative franchise na radio, TV station or telecommunication, yun ang ma-award sa kanilang franchise. Hindi, kaya nga, hindi naman makapag-issue ng provisional permit ng NTC kung walang legislative franchise. And legislative franchise, as the name connotes, dapat batas yun. Will it change the reality na mag-expire sa May 4? So maski mag-issue kami ng 100 joint resolutions, good pa rin yan hanggang May 4.
issue of provisional House order. is ipapasin. Will it just the fact that it will expire on May 4? Pagdating ng May 4, expired yun. As per RA, whatever RA it was, na pinasa noong 25 years ago. Pero simple lang naman yung interpretation eh. Nag-expire yung lisensya mo. Pwede bang sabihin namin ng Senate sa LTO, uy, extend mo nga yan without applying? Ibig sabihin ba, yung mga previous issuances ng ng NTC legal, dahil nga, kung nag-issue sila... Well, ito na nga yung sinasabi na yung sa equity. Kasi kung na-practice before, it will not legalize kung wala sa batas. Yun ang sasabi ni Chief Justice Puno, di ba? Yung practice does not make it legal. Yung practice in the past. Pwede sa ikuwaran po yung mga nabigyan ng... Yun na nga, pagdating ng araw at may nag-question, hindi, tama. Hindi, pagdating ng panahon na may mag-question or immediately after, nag-issue yung NTC ng provisional permit on the basis of a letter from the Speaker of the House and the chair of the yung sa franchise nila, no? May mag-question, Supreme Court pa rin yung mag-interpret na illegal yung ginawa ng NTC kasi may mga controversies about kailan ba talaga mag-expire, pwede ba yung provisional permit, maraming interpretations, but there are may mga existing jurisprudence na rito. Yung latest yata yung 2003, yung kay yung penned by ex-Chief Justice Puno, di ba? And he very clearly discussed the ruling, do sa decision na yon.